Po border control sa Manawag, pinaigting po kasunod po ng umano'y shooting threat. Para sa detalye po ng balitang yan, kasama naman natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Pinaigting sa bayan ng Manawag ang seguridad matapos ang umanong banta ng pamamaril na kumalat sa social media na nagresulta ng maagang pagpapauwi sa mga estudyante ng Manawag National High School. Inanunsyo ng Philippine National Police sa flag raising ceremony noong Lunes, Hulyo 20 na nagdagdag ng 3 border control checkpoints kasunod ng insidente. Lahat po ng border controls natin, may 3 na po tayong border controls na itinulong po ni Mayor Doc Wing po sa atin para po sa additional security ng bayan po ng Manawag. Nagugat ang paghihigpit sa seguridad matapos kumalat ang isang social media post na naglalaman ng umano'y banta ng pamamaril sa isang paralang tinukoy bilang MNHS noong Hulyo 17. Sa beripikasyon ng PNP, walang naitalang insidente, walang nasaktan at walang nakapasok na anumang mapanganib na armas sa loob ng paralan. Kasunod nito, nagbabala ang PNP laban sa pagpapakalat ng hindi beripikadong impormasyon at hinikayat ang publiko na umasa lamang sa opisyal na pahayag ng mga otoridad. Itong mga nakaraan na linggo, mabilis kumalat yung mga balita sa yung mga threat sa schools, yung mga bata na nagchat-chat sa mga group chats nila. So, kung hindi pa po verified po sana kapag ka po nakatanggap tayo ng mga gantong mensahe, wag po nating pinopost sa social media basta-basta. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito sa Idol Denise Brillante Tatak, IFM! IFM News. IFM News. IFM News.